lahat para sa dream wedding ng 29 anyos na si Danica. Pero ilang araw lang bago ito mangyari, bigla niya itong kinansela. Meron daw kasi siyang nadiskubre tungkol sa kanyang groom. Ikakasal ka na ba sa mga darating na linggo? Ang mga gamit kasing ito sa kasal na ibinibenta online, bagsak presyo. Ang wedding gown, 50% off. Mula 20,000 pesos, 10,000 pesos na lang. Ang wedding ring na 45,000 pesos, pinapamay na sa halagang 26,000. Available din pati ang wedding reception at catering package. Yun nga lang, dapat nakaschedule sa May 15, 2021 ang kasal. Ang seller ng lahat ng ito, si Danica. Ang bride, nagagamit dapat ng lahat ng mga ito sa kanyang kasal. Pero may natuklasan daw siya last minute sa kanyang groom. Meron siyang hinaharot na iba. Sobrang sakit. Buong buhay tsaka pagmamahal ko, binigay ko dun eh. Sobrang tagal na namin eh. As in, never kong naisip na gagawin niyang mambabae. Schoolmates nung college, sina Danica at Henry. Hindi nito tunay na pangalan. Parehas kami ng birthday, March 17, 1992. Every year, kasama ko talaga siyang mag-birthday. Mahilig siya sa surprise. Tsaka, sweet naman siya. Mahilig siyang magbigay ng roses. Sobrang thoughtful niya. Sinuklian naman ito ni Danica ng pagmamahal sa loob ng 11 taon. Pag nagmahal kasi ako, buong-buo, baklang-bakla, may pa-rubber shoes pa. Hanggang December 2018. Nag-propose na ang kanyang nobyo sa Baguio. Nag-road trip kami sa Baguio. Surprise nga po. 10 years na kami nun. Ang kasal, unang itinakda ng December 2019. Pero namatay kasi yung grandmother ko. Sukob kasi siya, kaya hindi namin tinuloy yung wedding. Ang wedding date, i-move December 21, 2020 na. Restricted pa rin yung mga protocols during pandemic. So, kinancel namin siya ulit. Pero hanggang sa mga panahong ito, meron pang mga natutuklasan si Danica sa kanyang groom-to-be. Nahuli ko siyang nagka-messenger call. Kinuha niya sa akin yung phone. Nagwala pa siya nun eh. Nagwasak pa siya ng pinto. Ang phone ay hindi naiiwan kahit magsi-CR siya. Kung magkasama kami, hindi nakabukas yung cellphone niya. Ang next date ng kanilang kasal, March 27. Nag-declare kasi ang government natin. Bawal din ang mass gathering. So nag-decide kaming i-move ulit. Gayunman, inurong nila ulit ang kanilang kasal sa May 15 at meron na rin daw silang matitirhan. Meron kasing binigay na bahay yung parents niya. After wedding, doon kami titira. Hanggang nito lang Martes, si Danica may natanggap na tawag. Hindi ko ini-expect na iiyak yung kapatid ko doon sa phone at sasabihin niya na, "Ate Dan, ayoko naman na ako yung maging bearer ng bad news, pero huwag ka nang magpakasal dyan. Niloloko ka ni groom." Nakakita ko ng pictures, tapos sinend ko yung pictures, yung screenshots ng babae. Yung nasa picture, hawak nung boyfriend ko yung camera, kasama niya yung girl na naka-swimsuit. Matibay na matibay yung evidence na nagkaroon na siya ng babae. Si Danica, kinumpronta ang kanyang fiancé. "May babae ka pala. Galit na galit talaga ako. Ano na namang pinagsasasabi mo?" Dine-deny niya. Pinakita ko yung picture. Tapos, umiwas siya. Ang sabi niya, nagkamali daw siya. Tinumba-tumba ko yung motor na binili namin or binili ko kasi mas malaki yung ambag ko dun eh. Sa lahat ng surprise niyang ginawa, ito talaga yung hindi ko inaasahan. Hindi nakakatuwa yung surprise na malaman ko na meron siyang girlfriend for a year na din. Sobrang tagal na namin eh. As in, never kong naisip na gagawin niyang mambabae. Ano bang nagawa kong mali? Bakit kailangan niyang maghanap ng iba? Siguro may pagkukulang din ako. Kaya... naghanap siya ng iba. Pero ang mga magulang ni Henry, nagmamakaawa nga po sila. Pero makikipag-areglo nga ba siya? Kung pwedeng isettle na yung mga dapat isettle. Sobrang tagal na namin eh. Sino ang mga nakabili ng mga gamit pangkasal ni Danica? At ano ang masasabi ng dapat sana groom sa mga salaysay ng kanya dapat bride? Susunod na. Anong mangyayari sa buhay ko? Pero makikipag-areglo nga ba siya? Kung pwedeng isettle na yung mga dapat isettle, yun na lang yung gagawin kaysa magsampahan ng kaso. 11 years kayong nagsama. Hindi lang naman puro pag-aaway. Sobrang daming experience na masasaya doon. Hindi rin naman ako sasaya kung ganun ang mangyayari sa kanya. Hiningi rin namin ang panig ni Henry. Pero tumanggi siyang magbigay ng anumang pahayag. Dahil hindi natuloy ang pag-iisang dibdib, dito na naisipan ni Danica na ibenta na lang ang mga gagamitin sana para sa kanyang dream wedding. Binabaan ko talaga ng 50%. Nag-chat siya sa akin na ibenta na lang natin lahat ng gamit para at least may babawi naman ako sa lahat ng binayad namin. Kahit kalahati na basta ma-dispose lang lahat kasi ayoko nakikita lahat ng gamit na related sa wedding dahil nalulungkot lang ako. Actually, lahat ng pinost ko nabili na. Ang wedding gown na ibenta makalipas lang ng 4 na oras. Nabili ito ng bride na sa Agosto ikakasal. Samantalang ang wedding ring ni Danica, binili ng kanyang kamag-anak na kolektor ng mga alahas. Ang wedding cost namin ay umabot ng 700,000 plus. Ang binigay niya lang na total amount ay nasa 230,000. Hindi na rin kami maghahati kasi hindi rin naman din kami nag-uusap ngayon. Tsaka parang danyos perversion na lang. Kasi nag-cancel siya. Sa kanya na yung motor, sa kanya yung 2 sasakyan, ibalik niya lang yung contribution ko. Miskin na sabihin mong 10 taon o 25 years na sila nagsasama or in other common law relationship, single pa rin sila, hindi sila mag-asawa. Kung may mga property silang napandar, ang presumption yan, pinaghatian yan. So may habol sila. They are in a state of co-ownership. So meron silang karapatan. Dahil nga hindi kayo mag-asawa, hindi pwede kayo magdemandahan ng adultery at concubinage. Pero posibleng makasuhan pa rin, lalo na yung pagluloko, under the Anti-Violence Against Women and Children if there is psychological abuse. Ay, hindi ko talaga naisip kung anong magiging direksyon ng buhay ko pag wala siya. Hindi pa ako nakakapag-decide talaga kung anong mangyayari sa buhay ko. Take good care of yourself. Be your best cheerleader. Do not count the 11 painful years that pass. Look forward to the good years that are coming your way. And surely, one day, you will smile and tell me, after all, you're right. 11 years is just a number. Hindi na kami magbabalikan. Ayoko namang sayangin pa yung next years ng buhay ko kasi 11 years na din yung nasayang eh. Sana maging masaya ka. Ang gusto ko lang naman talaga eh, yung lahat ng best things in life ay makuha mo. Tsaka yung mga pinapangarap natin, eh pursue mo pa rin yun. Kahit hindi na ako yung kasama mo. Sa mga bagong may-ari ng mga ibinentang gamit sa kasal ni Danica, Sana alagaan nilang mga ito, mahalin at pahalagahan. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.